Sumuko na sa otoridad ang sospek sa hit and run sa barangay Bigaa, Legazpi City nitong Hulyo 30. Tanghali nitong Agosto 1 nang magtungo sa Legazpi City Police Station ang sospek at inako ang insidente. Kinilala ng tagapagsalita ng himpilan na si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya ang sospek na isang 60 anyos na lalaki, laborer, may asawa at residente ng barangay Santo Domingo, Albay. Base sa ulat, nagmamadali umano noon ang sospek kaya hindi napansin na nasagi niya ang biktima. Nalaman na lamang daw nito ang insidente matapos na makita sa CCTV ang kanyang plaka sa ginawang backtracking ng PNP. Yung nagsuko siya mga before tanghali, sumuko siya dito at na-inform namin yung immediate family ng biktima, yung nanay niya. So initially doon po sila nagkausap ng mga oras na ito. Yun nga, dahil di umano sa itong nangyari at nasa pagmundo yung pamilya, so unahin na muna yung pagdadalamhati ng pamilya at na lang po di umano yung pag-usap kung ano na dapat na asikasyuhon lalo na sa panig ng pamilya. Sa kabila nito, hindi na nagsampa pa ng kaukulang reklamo ang naiwang pamilya ng biktima matapos ang naging pakikipag-usap sa sospek. Sa ating mga kababayan, hindi natin inaalis yung maging maingat pa rin tayo. Bagamat medyo sa ating gabi ay kaunti na lang po yung sasakyan, so hindi po tayo dapat sobrang tiwala sa kalsada. Nasa kustodiya na rin ng Legazpi PNP ang sasakyan ng sospek, susi at iba pang mga dokumento para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.